Hi guys! Welcome back to my channel! Alright, konting news po muna tayo ngayon at alam nyo na, alam na this, nakikita ko kahit nanonood kayo sa cellphone ninyo, ang lalaki ng ngiti ninyo, abot tayo nga, halos 20% po ang dividend yield ni Semirara this year. Pag-usapan po natin at may ibubuga pa ba yan next year? Welcome back! Ayan, pag-uusapan natin ang dividend na pinamigay ni Semi Rara at sa Manila Times po, no? Ang sabi po dito, Semi Issues Record Dividend. Sa pagkakalong ko po, record-breaking dividends po yata. Ito, pinakamalaking payout po talaga ito, no? Ayan, on Tuesday, uh, the total cash dividend this year was set to reach a record of 29.75 billion after its board... Approve and declare the issuance of an additional payout. Ayan, no? Kasi, in a disclosure po, no? Um, Inauthorize na po, no? Yung dividends amounting to 3.5 pesos per share for a total payout of 14.88 billion po. Okay. So guys, bago ko po nakita yung news na ito, nakita ko muna sa disclosure yung 350 per share. And nag-350 rin po nung April, so 7 pesos na po ito in total po. No? This year alone, 7 pesos. And alam ko po, around 4 point something billion po ang outstanding shares po nito. So calculator ko po, no? ang lumabas po, 29.75 billion ang lumabas sa calculator. Parang hindi ako makapaniwala na ganun kalaki yung payout. 29.75 billion, imagine that ganong kalaki kaya nag-search ako ng news nakita ko po itong sa ano sa Manila Times ay tama nga yung calculation ko 29.75 sabi ko grabe naman ito parang parang hindi pa ako nakakita ng ganito sa buong buhay ko okay no uh, This is on top oh, of the 14.88 billion in regular and special cash dividends paid to all eligible shareholders noong April. Kasi dalawa po yung dividends noong April, di po ba? isang 1.8 isang 1.7 so total 350 and then this October nag-declare na naman ng 350 7 pesos na po and funds will be sourced from the miners and appropriated retained earnings for the period ending December 2022 galing sa kinita po ito noong 2022 doon po nila kinukuha po ito Alright. right 7 pesos dividend per share yan at kung i-compare natin no nagsarado po kasi no nung no, Kanina. <laughs> Kanina lang po. Uh, 19.44% po ang dividend yield, almost 20%. Hindi pa po ako nakakita ng ganito sa buong buhay ko po. <laughs> ang taas, taas. Po, no? So congrats po sa lahat ng meron semi rara at alam ko kasama na rin ng DMCI po dito. So congrats po sa lahat po sa inyo na meron pong shares dito at malaki po ang shares dito. Congrats. I'm so happy sa inyong lahat, no? At ang masasabi ko lang po, sobrang generous po ng board at ng mga majority shareholders mo daw ng management ng board majority shareholders sobrang generous po kasi kung toto ko ako lang ang tatanungin ha kung ako ang majority shareholder nito halimbawa ako ha ako Halo, <laughs> ano ako bali? <laughs> Bakit ako magbibigay ng pagkarami-raming dividends? Eh, 20% ng public float ng company po na to. Di ba ba? 20% lang, ano? May get... Oh, around 20% ng public float ni Semirara ako po management nito hindi ako magbibigay ng maraming dividends magbabuyback ako magbabayback ng shares hanggang bumagsak yung public load ko pumalo na lang ako ng 10% or below the pagpalo ko noon eh marami pa rin akong cash no na natitira sa akin bangko eh tender offer ko na alis na ako. ayoko na akin na lang lahat ng cash ni Semirara wala lang akong pakialam sa inyong lahat na mga minority shareholder kung ako po no example lang po kung greedy po ako kung greedy po ako no hindi ko po i-share yung profits no this business don't need para lang po sa akin, no, don't need the public investors from the market kasi ang daming cash nito. Hindi niya kasi usually 'di ba kaya nga nagpapalist, no, kaya mo nililis yung company mo no sa stock market para makapag-raise ka ng funds. Ito company na to, hindi niya kailangan ng funds. Hindi niya kailangan mag-raise ng funds sa sobrang dami niya ng pera. Siya pa ang namimigay ng funds sa market. balik Baliktad. <laughs> Kasi siya yung humingi ng fund no from the investor. Wala tayo ang binibigyan ng pera no. Yan. So ang point ko lang po, sobrang hanga po tayo no sa mga konsunhi. Grabe po no, sinishare talaga nila yung blessing po nila no. So sobrang bilib po tayo, sobrang hanga po tayo. Hats off. Thank you so much Konsunhi. No? And i-review e lang po natin yung dividend yield nila no for the past 4 years. Noong 2020, ito yung mga regular na dividend delay around 3% lang no. And then 2021, gumanda yung taon nila. Around 8%, 2022, uh, almost 14%, and then this year, grabe, almost 20% na po, no? And dividend yield po nila. Ang tanong ng bayan, papaano yung next year? May ibubuga pa ba to for <laughs> next year? Meron pa ba? Malaki pa rin ba yung pamimigil ito? Sasagutin po natin, no? Aral, aral lang po muna tayo ng konti. Ayan. At ito po, galing po sa outlook po nila sa kanila pong... Uh, Uh, annual reports for 2022 no ang uh, sabi nga nila no medyo yun nga dahil nga sa nangyayari no sa uh, sa paligid no bumagsak po talaga ang cold prices na po nagpisa na po bumagsak pero naniniwala po sila na hindi ito bababa as low as pre-pandemic level magho hover pa rin po ito above pre-pandemic level no medyo mataas pa rin po although hindi na nila maaabot yung 2022 pero mataas pa rin yun ang outlook ng management no base sa sa tingin po nila saan nangyayari po sa palipaligid po no at ako po naniniwala po ako na talagang ganito po mag-hover po ito nung above ng pre-pandemic level at ito na nga po ang nangyari po no ang pagkakaalam ko po, po talaga dito ang pre-pandemic level talaga naglalaro po ang coal prices between 880 no 80 to 100 US dollars no minsan pumapalo na above 100 US dollars po no per ton per tan no pero ngayon po um based mo dito no sa nakikita po natin sa chart uh, nag-stabilize po siya nag-hover po siya between 140 and 160 for several months na po at mukhang ma po ito so ito po yung sinasabi po nila na Mukhang papalo po talaga ito no na above ng pre-pandemic. So still ang nakikita natin, very very bullish pa rin po tayo sa Semirara. Although hihina na po ito, pero still no hindi po ito babagsak nang sobrang bagsak no ayan sa power naman po ayan no uh, expected pa rin po nila kasi yung 2022 sobrang mahal ng kuryente for this year expected pa rin po nila na elevated pa rin ang kuryente so very very positive rin ang outlook nila na malaki ang kikitain po nila sa kuryente kaya guys no kung kayo po namamahal lang kayo sa electric bill ninyo kasi ang tax tax ng kuryente ngayon ay mukhang hindi pa rin bababa. So para ma-counteract nyo po yung mahal ng kuryente po ninyo, bumili po kayo ng kuryente konting semirara <laughs> kasi sila yung makikinabang sa malaking kuryente para may balik taya ka no ibibigay <laughs> naman sa SD dividend yan next year eh no right. <laughs> at tingnan lang po natin ng konti yung pattern na nangyayari po sa kanilang revenues at sa kanilang gross profit no ayan so ang isang nakikita po natin no maganda po talaga yung 2022 po nila nakita kita. first half po ito no uh, first six months January to June ang mga periods po nito makikita niyo naman po dito no so napakaganda po talaga ng 2022 pero makikita niyo rin po no sa cool lang po muna tayo tumingin sa cool lang po no Still no, ang coal prices, ang coal na, in, uh, na revenues po for 2023, although mas bababa sa 2022, pero higher pa rin po than 2021. So something na magandang pangitain po. No? Na bumagsak siya pero hindi po masyadong bumagsak. Ang kita po, ang revenues po sa coal. At ito po yung mas encouraging po talaga. Pagdating naman po sa power, makikita po ninyo from 2021, 2022, 2023, pataas po talaga ng pataas ang revenue. Talagang growing po no? ang kanilang power power business kasi dalawa yung may, ang talagang main na ano po nila no bilang gagalingan ng revenue si call and power no okay so very very good sign po ito na palaki na palaki yung power and then yung coal hindi pa rin po masyadong bumabagsak no and yung cost of sales makikita po ninyo no yung cost of sales po nila uh, sa so coal medyo pare-parehas yung cost of sales niya sa so power po ganun din no? hindi masyadong lumalaki yung cost of sales ng kanilang power kaya po, ang ganda pa rin po ng kanilang gross profit po for this year. no Maganda pa rin ang gross profit po nila. So imagine mo, ang nagre-revenue ka sa power ng 14 billion and then ang cost of sales mo lang is around 4 billion. No? So ang ganda-ganda po ng nangyayari. Napakaganda po no. At kung titingnan po natin pati po yung yung net income na po kasi yung tiningnan natin sa taas, gross profit lang no. Kung net income ang titingnan po natin, still no maganda pa rin no kung i-compare natin sa 2021 na first half. At konti lang ang diperensya natin sa 2022 napakaganda pangitain po no napakaganda pangitain po ito at kung titingnan po natin ang kanilang cash no ang cash po nila talaga nakakapag-generate pa rin po talaga sila ng maraming maraming pagkara, maraming pera. At uh, ito for this uh, first half alone no nakapag-generate sila no. Nag-net increase sila ng another 7.5 and a half billion na cash no na naidagdag nila sa kanilang uh, cash and cash equivalent, sa kanilang pera sa bangko na dagdag na naman ng 7 billion no. Kasi uh, the start of the year meron na silang 20 billion and then For the 6 months operation, nadagdagan ng 7.4 billion. Na cash po 'yan, ha? totoong pera po 'yan, ha? Hindi 'yan mga ano, hindi po 'yan mga receivable, ha? cash na po talaga 'yan. At naging 27 billion na po ang kanilang pera. Ay, eh, may paggagawin nga ng dividend natin next year. Eh may may isang half pa tayo, meron pang kalahating taon na natitira. Makakapag-ibon pa 'to ng cash, eh, no? At madadagdagan pa ang pera nito na pwedeng pamigay na dividend. <laughs> so, eh ang masasabi lang din po natin, kung po ninyo kasi noong last year, sobrang mahal ng gasolina no? at diesel. Halos mo mapalo po ng 100. Guys, ngayon po, elevated pa rin eh. Sandali lang tayo nag-enjoy na mababa ang, ang price ng oil. No? So, ele elevated pa rin. Nasa 70 pesos po yata tayo ngayon. At napakarami pong uncertainty sa mundo. Alam nyo na po yan. Ang daming gerang nangyayari po ngayon. Kung saan saan. No? At ah... Uh baka pumapektuhan pa rin po ang oil prices and usually no uh, maaring madamay pa rin po ang coal prices po niyan so ibig ko po sabihin kung hindi po bababa ang oil price at tuloy-tuloy na tataas po yan baka po pati yung coal price madamay din po kasi energy din po yan baka hindi rin po mag-drop ang price ng coal at pre-pandemic level I'm, what I'm saying is bullish pa rin po tayo sa price ng Cole. as of now sa mga nangyayari ngayon sa ating paligid no and the power business is growing kaya po napakaganda po ng outlook natin sa Semirara for the next year at least sa susunod hanggang sa susunod na taon and then after that review pa rin po natin pero sa ngayon ang ganda ng mga pangitain no pagdating sa power pagdating sa coal nila maganda ang nangyayari po no at kung titingnan natin ang valuation no unahin na natin yung financial health. Gabi. Quick ratio. Ang gusto natin sa quick ratio, re-review ko lang po ulit sa inyo. One and above. So, napakaganda po. No? Quick ratio, current ratio. Ang gusto natin, one and above. So, napakaganda. Covered na covered po talaga. Interest coverage. Ang sabi nga po nila no, ang ang okay, ang okay na interest coverage between 4 and 6 at pag pumalo po yan ng 10 and above eh, conservative po yon. At eh dahil nga po maraming pera po yung company po na to, ang lakas pong kumita nito. At halos walang utang po tingnan yung debt to equity niya napakababa at 0. 13. No? Kaya ang interest coverage niya napakataas. Ibig po sabihin, napaka-conservative po kung dito tayo mag invest Malamang sa malamang, mahihirapan po na matigok ang pera natin dito. Ibig ko po, po sabihin, very very safe po. Napaka-strong po ng financial health po ni Semirara. At for some a company na mababa ang debt to equity at may PE ratio tayo na 4, Uh, na ganyan kababa, napaka-undervalued po, no? Medyo undervalued po talaga ito pong si Semirara, in my own opinion po, no? Kung ako po ang taktanungin, mukha pong ang value po ni Semirara is at least double, no? Kahit na i-expect natin na bumaba pa ng konti ang kanyang income, I think, no, um, Semirara is worth at least double, po, no? At least double. Yun po ang ating pakiramdam po dito. And... Dahil nga po sa bullish pa rin ng ating sentiment no sa negosyo ni Semirara, ang nakikita po natin dito mukhang kaya pa rin po nila na at least 10% na dividend yield for next year assuming mabibili po natin ng 36 pesos soon. <laughs> Kung okay kailan kayo bibili at 36, mukhang kayang-kaya ang, ang 10% na dividend yield no. And hopefully no, sa ex-date niya nitong October uh, 20 sana bumagsak ang price ng magkaroon ng konting konting ganon downward trend do para makabili, makaipon ng konti, makaposition po tayo for next year. At hanggang dito lang po ang ating kwentuhan. Disclaimer lang po, no? Hindi ko po kayo in encourage po ng Semi Rara. Ina-encourage po kayong pag-aralan si Semi Rara. Aralin nyo po mabuti at do your own research before making any investing decision dahil ako po ay hindi professional analyst at hindi po din po ako financial advisor. Isa lang po akong habis. Please like, subscribe, share the notification bell. Magkwentuhan po tayo sa baba sa comment section. God bless po sa inyong lahat. To God be the glory. Happy investing. Bye bye.